medyo excited ako kasi mag-unbox tayo ng bago kong vlogging camera. At ito ang tada! Canon EOS M100. Well, actually, na-unbox ko siya kanina dun sa pinagbilhan ko. Siyempre, kailangan siyang i-test. Pero kasi sila talaga yung nag-unbox, tapos need nila i-explain yung mga bagay-bagay. Pero, mas okay kasi kung tayo mismo yung mag-unbox, tsaka on-hand talaga, tayo yung may hawak. At tsaka hindi ko rin natandaan yung mga sinabi niya kasi excited ako sa camera. So, huwag natin patagalin pa. So, basahin muna natin itong features niya sa camera. So, meron itong 24.2 megapixels, which is mataas siya. May dual pixel CMOS AF o autofocus. And meron din siyang APS Type-C or Advanced Photo System Type-C. And ISO 25,600 for picture and 6,400 for video. So, ang spec din niya ay may Canon G7 imaging processor at capable siya hanggang 6.1 frame per second. So, huwag natin patagalin pa. I-unbox na natin. Natin yung laman. Oh my God! So, ito hindi ko siya nakita. Yung in-unbox namin sa mall. Meron pala siyang kasamang strap. Siyempre, ito ang manual. Siyempre, hindi siya dapat mawala. And then, kagaya nga na sinabi ko, nabuksan na siya kanina. So, nalagay na rin yung free niyang 16GB na SD card. Siyempre, tinry namin na mag-shot ng mga videos kanina. At saka mga pictures. At eto na ang pinaka-highlight. Ito na ang camera. So, ito yung charger. Cord para sa charger at yung battery mismo. And you go. Yung lens niya. So, ito yung maganda dito. Interchangeable yung lens niya. So, pwede mo siyang palit-palitan kung ano yung akma doon sa kukuhanan mo. So, sa ngayon, yan palang yung lens ko kasi wala pa tayong budget pang bili. Sa Canon. Alright, so ito na yung camera. Ito kung nalalagay yung box. Ito muna. So, guys, ito na siya. Ang ganda, diba? Ang ganda ng black. Napaka-elegant ng itsura. Compared mo dun sa white tsaka yung iba pang available colors niya. So, very compact siya. Maliit lang siya. Tapos, konti lang yung buttons niya dito. So, I think super friendly user siya. At good for beginners like me. So, try natin na i-attach yung lens para makita natin. So, itatapat mo lang yung white to white, tsaka mo siya iikot. And voila! Nakakabit na siya. And there you go. Diba? Super compact niya, pero mas I like it better siguro kung meron siyang grip dito. Pero siguro nakadagdag na rin siya sa bigat, tapos siguro mas bulky siya kung meron pa. So, mas okay na rin siya. Mas madali siyang dalhin. So, ito pa yung isang gusto ko dito, kaya ako siya pinili. Kasi mirrorless siya. So, matataas mo siya hanggang 180 degree. And, touchscreen siya. In fairness naman sa kanya. So, napakadali nang i-operate talaga. Hey guys, so ito gamit ko na siya. Kung napapansin nyo, ang bilis ng autofocus niya. As in, sumusunod siya agad. Wala siyang noise. Tapos hindi siya yung parang, parang naggaganto-ganto. Shaky.
Oh my God, ang linaw niya. Ayokong i-close up. Makikita yung mga pores ko. So, nakita niya naman. Ayan, pag nagpapan ako. Ang bilis ng autofocus niya. Ang linaw. So, yun yung gamit kong ring light. So, medyo happy naman ako. Ang ganda niya kasi super linaw niya. So, try natin siya ngayon gamitin sa labas at saka sa madalim. Tingnan natin kung okay siya. Isa sa nakapagpasaya sa akin kasi may mga freebies tong camera na kasama. So, nagulat ako kasi isa sa mga freebie niya ay yes, tripod. So, buksan natin yung tripod. Wow. Mukhang legit na legit. Nakita ko kayo na to naka-stand doon. Parang yung mga price niya nasa 2,000. Almost 2,000. Parang 1,900 gano'n. Buksan natin kung same quality ba nung nandoon sa shop nila mismo ito. Wow, guys. Legit siya. Napaka-sturdy. Tibay, matigas, tapos makapal siya, hindi siya yung mga pipicture yung tripod lang. Super happy. May label ba tawag dito para pantay yung shots. So dito i-input yung camera. Ang haba niya. Na-expand pa siya ng ganito kahaba. Oh, medyo matigas pa siya kasi bago. Oh my God. Hindi na kasya. So, stand ko siya sa ground para makita niyo kung gaano katangkad. Ayan. So, nakaupo pa ako niyan. Hanggang dito ko na siya. Grabe. Ito palang panalo na. Okay. So, tapos, meron pa siyang isang free. Ito medyo nakakatawa kasi pinili ko yung D-match sa cam ko. Nikon yung tatak niya. Kasi, tatlo yung option ko doon. So, yung dalawa, tapos yung pinaka-bag niya mismo, itong camera na Canon, is super laki. As in, malaki siya, para siyang lunchbox. So, buti, mabait si kuya, pinapili niya ako. So, pinili ko yung mas maliit kasi nga, kaya ako siya binili kasi gusto ko yung handy, compact. So, mas pinili ko na lang yung maliit na lagyan. So, bag lang naman to, kaya okay lang. Wala namang kasi. So, that's it guys. Sa halagang 23,998. Super worth it na yung camera. For beginners like me, napakaganda niya na, super worth it. Tapos, ang ganda ng quality niya, nakita niyo naman sa pinakita kong video. So, i-recommend ko siya para sa mga nagsimula na mag-vlog or sa mga student photographers na rin siguro. Since may manual naman siyang function. So, that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo yung video ko, please don't forget to give a thumbs up. And please subscribe na rin. Thank you for watching!